Hello guys! Today nandito tayo sa tinatawag nilang the originator of chicken bagnet in the Philippines. And honestly, it's the first time I'm seeing chicken bagnet na may iba't ibang flavor. And apart from that, marami pang ibang menu items na pwedeng pagpilian. Dito yan sa Coco's Chicken Bagnet, located sa May Kalayaan Village in San Fernando, Pampanga. Halos katapat sila nung Nihon Aji Buffet. At eto yung menu nila, makikita nyo na meron nung chicken lang, merong with rice, merong burrito, shawarma, and quesadillas, at meron ding family meals. Ang dami mong pagpipilian talaga at eto ang mga titikman natin. Unahin natin itong burrito at shawarma. The shawarma is nothing too different naman. It's your standard but good shawarma. Masarap yung timpla ng sauce at saktong-sakto lang yung serving size niya for a light snack. Up next ay itong burrito, and I also like na sakto lang yung serving size niya. Lalong-lalo na ang laman niyan ay java rice, meat, vegetables at meron pang sauce. It's actually a complete meal on its own. After that, meron din tayong lechong kawale, tapos ang ganda nitong pre-packed and sealed na spice vinegar. Very crunchy pero hindi oily at paniguradong favorite ng mga tito at tita natin na mahilig sa putok-batok. Meron din sila nitong chicken popcorn that comes with java rice. Ito naman panigurado, panalo yan para sa mga kids. Tapos eto na yung ating chicken bagnet. Eto yung original. Pwede ka mag-order ng isang buong chicken or yung a la carte na ganito na may kasamang rice. Very savory tapos crunchy lalo na pag nakain mo right away. Perfect yung isabay doon sa kanilang spiced vinegar or kahit na ketchup or lechon sauce pa. Bagay pa rin dyan. Tapos meron din tayong refreshers. Eto yung kanilang blueberry soda. At eto na. First time ko makakatikim ng chicken bagnet na may flavor. This is their hickory barbecue. And bagong luto pa talaga to nung kinain namin. So ang sarap nung mix nung crunchy na skin habang meron siyang glaze ng hickory barbecue sauce. At akala ko nga solve na ako dyan pero itong pangatlo at panghuling flavor ng chicken bagnet na titikman natin ngayon, yun pala yung magiging paborito ko. Ito yung garlic herb butter na flavor ng chicken bagnet. Ayan, diba? Kitang-kita nyo naman yung mga granules ng crispy garlic and dried herbs on the outside. Kaya very subtle but tasty siya. Tapos gustong-gusto kong sinasabay sa mga ganito, yung kimchi. So kung mahilig ka rin sa very crispy na chicken, lalo na yung mga may glaze, or kailangan mo ng very easy but satisfying na ulam idea, i-try nyo na rin itong Coco's Chicken Bagnet located sa May Kalayaan Village, San Fernando, Pampanga, and enjoy!